DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city and looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Sama-sama na naman ang tropa. RH Super nasa lamesa. Patak-patak na para tuloy ang saya. RH Super na ang shot ng tropa. Drink responsibly. Kapag may RH Super sa lamesa, super ang inuman ng tropa. Bilhin na ng RH Super, ang shot ng tropa. Drink responsibly. Kaaway ng mga balasubas at mga magnanakaw sa gobyerno at bayan. Minamahal na mga naaapi at naniniwala sa katotohanan. Abangan sa June 1, 2026, alas 7 hanggang alas 8 ng umaga, dito lamang sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Abangan! Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba sa kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:04 nakabuasan. Masantos tan maabig ay kabuasan luyag na Pangasinan. Wadya ni paparungtal sa programan maabig ay kabuasan Pangasinan. Pakasulan na sa balitad lokal, balitad nasyonal. Agawad loob na 24 oras. Naranglan Jalabat at DWG 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Nakaulupyo adasayan kabuasan Magtarion Lingkor Timog ti Pangasinan Dennis Mojares kay bamot si kapaborito Errol Horado kanya technical control si Engineer Nixon Dakal. Agaw natin na Biyernes, thanks God it's Friday 29 at bulan na Mayo 2026.
Jada saray ulo na balita da lokal. Radyo Pangasinan Balita. Unjust vexation laki inaristo. Radyo Pangasinan Balita. Bangkay na dumaralo sa Arumog. Radyo Pangasinan Balita. Search warrant Impares Bay, Shabu, asamsam na otoridad. Radyo Pangasinan Balita. Barangay Kagawad, pinapatog at loob na barangay hall. Ang urat. Radyo Pangasinan Balita. Unda pagtayo adasari ulo na balitad nasyonal. Radyo Pangasinan Almusal Balita. Jinggoy kinaswa na plunder ng grab. Radyo Pangasinan Almusal Balita. Robena binatiko sa Ada Force Major. Radyo Pangasinan Almusal Balita. Trial ng Duterte gapuan la sa Nobyembre 30. Radyo Pangasinan Almusal Balita. Presidente Marcos tanfor sa Lady Lisa Marcos. Akitungtong ada Japanese Imperial. Radyo Pangasinan Almusal Balita. Uplan balik eskwela Inlonsa na deped. Radyo Pangasinan Almusal Balita. Oras na alas 6 na kabusantan natin wadyari detalye edasaray balita da lokal. Barangay Kagawad pinapatog ang urata. Agawa sa insidente at oras na alas 11:45 na labi. Jada loob na barangay hall na barangay Poblacion A sa Bali na Kalasyaw, Pangasinan. Sa may biktiman laki sumantaon na 31, balo laki awalaan na living partner. Incumbent barangay Kagawad dadabitlan na barangay. Jada inisyal investigasyon ng pulis Kalasyaw. Jad oras na alas 11:35 na labi sa may biktima so akadyuti ada barangay hall. Lega niya si Kato sa Manpapainawa ada loob na barangay hall sa may suspect sa lumoob tan na pinaltog so biktima bang balat na malfunction sa bilan paltog. Kanya na pangkanaunawa na biktima yung batik. Yan si Kato sa batik yung kusina. Piyan na untakas bang balat inusilan na suspect tan pinapaltog sa biktima. Si Katusuwa akagamor na pigaran kanay bala jada parte na laman partikular jada ulo. Tampol ya batik sa suspect jada kawalaan na sa may kaibaton na akamotorsiklo ya walay kolor ton na amputi. Tan na amarap jada south direction partikular jad magsaysay bridge sa may biktima so kagamor na kanay bala eda ulo tan nanduran parte na laman tan si Katoy Batik jad Pangasinan Provincial Hospital eda Bulingit San Carlos City bang bala tan deklaran dead on arrival na saray doktor saray scene of crime operative Susuko so nanggawa na malaknaban yung investigasyon tan si Karaso ka-recover na patiran na basyo na bala na tansakay islag na kalibre 45 ading kagawaan na insidente. Radyo Pangasinan Balita. Akumpiska na saray operatiba so onneligardad 200,000 piso kantidad na Cebu. Kaya rin sunukisok sa buong nalaking mantaw na 62 wala sawang kapuyanapan. Residente na barangay Salumagi Sur, Bali na Bugalim, Pangasinan. Inga po simpansukiso kada oras na alas 4:36 na palbangon. Tanan sumpala oras na alas 6:31 na kabuwasan. Sa tanyang pansikwisok so hindalwan na saray
kabiyangan na personnel na bugalyo na pulis kay baso Provincial Drug Enforcement Agency RSAT tan Philippine Drug Enforcement Agency Special Intelligence Unit 2 base matla eda search warrant yawalad silong na T-2026-019 yung paway na Honorable Resty M. Naya Executive Judge sa Regional Trial Court Branch 51 Tayug Pangasinan walay pitsato na Mayo 20, 2026 yan ang resulta din pagkakumpiska na 52 pirason head-shell transparent plastic sachet yan ang karga na shabu walay balaton na 35.6 gramo mambili na 242,080 centavo apat iran na lighter sa kaya surgical scissor o katle kaluran aluminum foil sa kaya improvised glass tutor sa kaya rolled aluminum foil sa kaya maroon patch tan sa kaya timbangan na shabu sa ebidensya tan sa may suspect so nawit ya police station for proper disposition kaso nin sunggay na section 5 tan 11 article 2 na Republic Act 9165 o Dangerous Drug Act 2002 so insigapad korte laban ed abitlan suspect. Radyo Pangasinan Balita. Bangkay na dumaralo sa rumog at oras na alas 7:41 na kabuwasan yada Areston West balay na Asinggan Pangasinan sa may biktima laki sumantao na 56 walay asawa residente na biglang lugar unong at investigasyon na pulis sa Asinggan yad oras na alas 6:15 na kabuwasan sa may kanang at biktima. So, onla daralusan to niya na naimano to sa biktima na akarukul tanang ang pula di belay kanyang tampol to na in report da sara opisyalis na barangay unong da pamilya na biktima sikato sa walaan na lilik na napod sa tay diabetes tan hypertension sa may biktima sunawit yada Singan Community Hospital bangbalit sikato so indiklaran dead on arrival. Radyo Pangasinan Balita. Judge sang kanuran niya balita da lokal 43 anyos siya laki na arrested oras na alas 9:20 na kabuwasan Judge Barangay Poblacion East Natividad Pangasinan sa may operating unit na Natividad Police Station. So ang aresto ada sa kaya Minero balolaki residente na bilang lugar sikatoy na aresto na pulis makalanor biskag na warrant of arrest yung paway na Regional Trial Court Branch 51 Tayog Pangasinan yung walay pitsa to na Oktobre 22, 2025 makalanor da kason na unjust vexation yung wala da silong na Article 287 Paragraph 2 na Revised Penal Code yan imandaan na Republic Act 10951 yang kapin dokumentang piyansa sa may suspect sa walang kustudiya na Natividad Police Station. Radyo Pangasinan Balita. Narangalan ni katubukilan niya balita da lokal antis tayong dapag da sare balita nasyonal wadya ni Ray Pigaran Paimano. Ang puta-putang Iren Balita. The Senate is under attack. Senate was never under attack. Pero para sa amin na nandito, napakaraming nangyari. I'm talking about ngayon, after those terrible events. Ang puta-putang Iren Sunata. Dami yung Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, so number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. Tayo'y laging nagsisikap para abutin ang tuktok nating hanap ng tapat. Hinahabol ang pangarap, di kumukurap kahit mahirap. Tatak ng tapat, ang tunay. Tatak ng tapat, Ginebra. Drink responsibly.
responsibly. Sa oras ng pagsubok, nagpapakita ng tatak ng tapang sa pangarap, pamilya at bayan. Paalala mula sa Ginebra, San Miguel. Drink responsibly. Looking for a place where comfort meets flavor? Welcome to Cafe Medardo, nestled inside Coras Manor and Garden in Mapandan, Pangasinan. Your cozy escape just off the town's heart. Start your day with a rich aroma of freshly brewed coffee. Savor our signature blends, perfectly paired with warm pastries straight from the oven. Indulge our mouth-watering pasta, all and chef-inspired specialties made with love in every bite. Whether it's a casual catch-up with your friends, a family celebration, or a quiet moment just for you, Cafe Medardo is your perfect spot to relax, connect, and enjoy. Visit us today at Cafe Medardo in Coras Manor and Garden, Mapandan, Pangasinan, where every cup tells a story and every visit feels like home. Cafe Medardo, where every sip feels special. Mga kababayan ko sa Malasiki, ang maayos at maunlad na komunidad ay nagsisimula sa ating lahat. Makilahok sa mga programa ng ating lokal na pamahalaan, kalinisan, kalusugan, at kaayusan. Mag-segregate ng basura, sumunod sa batas trapiko, at suportahan ang mga proyekto ng barangays. Tandaan, ang pagbabago ay nagsisimula sa simpleng disiplina at pakikiisa. Sama-sama tayo para sa mas ligtas, malinis at maunlad na bayan ng Malasiki. Ang LGU at mamamayan magkaisa para sa kinabukasan. Ako po ang inyong lingkod, Mayor Alfe Soriano ng Bayan ng Malasiki. Mga kapaboritong tagupenyo, may bagong saya at pagkakataon ka na naman para manalo. Ipinakikilala ang bagong Authorized Agent Corporation ng STL sa Dagupan, ang Golden Key Play Corporation. Mas pinaantig, mas exciting, at mas malapit sa inyo. Araw-araw, may tsansa kang mag-uwi ng papremyo. Legal, ligtas at suportado ng PCSO. Suportahan ang legal na laro, iwasan ng illegal. Dahil dito, panalo ka na, makakatulong ka pa. Ang STL Dagupan ay hatid sa inyo ng Golden Key Play Corporation at ng Philippine Charity Statistics Office. Bumangon na! Samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan ka po sa Pangasinan. Dennis Muhares, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa #1 Pop Music Station. WJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Alas 6:18 na po ng umaga, 6:18. Radyo Pangasinan, Almusal, Papalita. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado. At narito na po ang detalye ng ating mga pambungad. Almusal Balita ngayong araw ng Friday. Radyo Pangasinan, Almusal, Papalita. Sinampahan na ng kasong plunder at graft sa Sandigan Bayan ng Office of the Ombudsman si Senator Jinggoy Estrada dahil sa umano'y kickback sa flood control projects. Kasama rin sa charge sheet si dating DPWH Secretary Manuel Bunuan, DPWH NCR Assistant District Engineer Denril Cortuna at District Engineer Arturo Gonzales Jr. at Manny Bulusan. Walang inarekomendang piyansa ang ombudsman sa mga akusado. Ayon kay Assistant Ombudsman Miko Calabano, tinanggal na sa kaso si dating DPWH Yusek Maria Catalina Cabral dahil sa kanyang pagpanaw, habang hindi isinama sina dating Yusek Robert Bernardo, dating Bulacan District Engineer Henry Alcantara at dating NCR Regional Director Gerard Opulencia dahil nasa ilalim ang mga ito ng Witness Protection Program.
Ito na ang ikatlong beses na nasampahan ng kaparehong kaso si Estrada sa nakalipas na 25 taon. Si Estrada rin ang highest-ranking incumbent government official na nasampahan ng kasong kriminal dahil sa flood control mess. Matatandaan na noong 2001, nakasuhan na si Estrada ng plunder dahil sa wetting, at noong 2014, nakasuhan ng plunder, graft, direct at indirect bribery dahil sa hindi tamang paggamit ng 183 million pesos Discretionary Priority Development Assistance Fund o PDAF. Naabsuelto si Estrada sa plunder, direct at indirect bribery, pero nahanap pa rin sa 11 counts ng graft sa Sandigan Bayan dahil sa PDAF funds. Sa kasalukuyan, mayroong precautionary hold departure order si Estrada mula sa Manila Court dahil pa rin sa flood control mess. Ang mga criminal charges kaugnay sa manumalyang flood control project na sinampalaban kay Estrada ang ika-4 na batch ng mga kasong kriminal mula nang maupo si Ombudsman Jesus Crispin Remulla noong October 2025. Samantala, nairaffle na kahapon ang kasong graft at malversation ni Estrada. Ang graft ay napunta sa Sandigan Bayan 2nd Division. Ang ikalawang graft ay napunta sa 5th Division at ang plunder ay sa 5th Division. Wala pang komento sa Estrada sa naturang issue. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, inulan ng batikos ng netizens si Senator Robin Hood Padilla matapos gamitin ang gulo sa Middle East at ang banta ng pagbabago ng panahon sa isinusulong na pag-amyenda sa rules ng Senado upang makaboto ang mga senador na hindi dumadalo sa sesyon, katulad ng pinaghahanap ng mga otoridad na si Senator Bato de la Rosa. Bagaman at malayo ang Middle East sa Pilipinas, naniniwala si Padilla na pasok pa rin ito sa tinatawag na force majeure na pwedeng gawing batayan upang hindi dumalo sa face-to-face na sesyon ng isang senador. Binanggit din ni Padilla ang La Nina at El Nino at gulo ng China at Taiwan. Sa ilalim ng Rule number 14, Section 41 ng Senate Rules, pinapayagan ng Senate President na mag-convene ng sesyon sa pamamagitan ng teleconference, video conference, o iba pang reliable na uri ng remote o electric means sa panahon ng force majeure o national emergency. Sa panukala naman ni Senator Rodante Marcoleta na nais niyang amyendang ng nasa Rule 14 Section 41 upang na makadalo pa rin ng sesyon ang mga senador sa pamamagitan ng teleconference o ibang electronic means at hindi ililimita ang rules sa force majeure o national emergencies. Para kay Marcoleta, hindi lamang si De La Rosa ang maaaring makinabang sa pagbabago ng rules, kundi ang iba pang senador na posibleng malagay sa kaparehong sitwasyon. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. itinakda ng International Criminal Court Trial Chamber 3 ang paglilitis kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sa November 30, 2026. Ito ay ayon kay Presiding Judge Joanna Corner sa 3rd Division Session Status Conference hearing tungkol sa trial. Idinagdag ni Corner na hinihintay nila ang report kaugnay sa fitness ng abogado. Nais ng chamber na magsagawa ng trial 5 araw sa loob ng 1 linggo. Ipag-uutos din ang muling pagsusuri sa kalusugan ni Duterte kasunod ng hiling ng depensa. Gusto ng ICC prosecution na simulan ang paglilitis sa November 30 habang wala namang partikular na petsa ang depensa hanggat hindi natatapos ang usapin sa fitness to stand trial ng dating Pangulo. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. formal na tinanggap si ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at First Lady
Luis Araneta Marcos nina Japanese Emperor Naruhito at Empress Mosako sa Imperial Palace sa Tokyo, Japan. Isinagawang state call, sinasabi ng Presidential Communications Office na ginawaran si Marcos ng Grand Cordon of the Supreme Order of the Chrysanthemum na itinuturing na pinakamataas at pinakaprestihiyosong parangal sa Japan. Habang ang unang ginang naman ay pinagkalooban ng Grand Cordon of the Order of the Precious Crown. Binigyan naman ng Order of Lakandula na may ranggong supremo o Grand Collar si Emperor Naruhito, habang si Empress Mosako ay tumanggap ng Order of Gabriela Silang. Sinaksihan din ang seremonya ni na Japanese Crown Prince Fumihito, Crown Prince Kiko at Prime Minister Sanae Takaichi. Dumalo rin sina Pangulong Marcos at unang ginang sa Imperial Couple sa Teknoma o Imperial Palace Audience Room para sa state call. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sa pinakahuling balitang nasyonal, Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. inilunsad na ng Department of Education o DepEd ang kanilang nationwide Oplan Balik Eskwela Program, kaugnay ng nalalapit na pagbubukas ng school year 2026-2027 sa June 8. Ayon kay Education Secretary Sani Angara, ang inisyatiba ay magtatagal mula June 1 hanggang June 11. Layunin nitong palisin o pabilisin ang enrollment, tugunan ng public concerns at maging maayos ang paghahanda sa mga paaralan sa bansa. Nasa 16 na ahensya ng pamahalaan at utility partners ang makikilahok sa preparasyon para sa pagbubukas ng klase. Kabilang dito ang DILG, PNP, DOH at MMDA na siyang magpapatupad ng safety, health at traffic management measures sa mga paaralan. Ang DOTR ang magmamonitor ng commuter flow sa opening ng classes, habang ang DICT at NTC ang tutulong sa pagpapalakas ng communication at connectivity services. Nakantabay naman ang NDRRMC para sa posibleng weather disturbance at emergency sa panahon ng school opening period. Ang mga utility providers naman ang natasang tumiyak na may sapat na supply ng tubig at kuryente sa mga paaralan. Upang matugunan naman ang mga concerns o alalahanin ng mga magulang at mag-aaral, ang Oplan Balik Eskwela Public Assistance Command Center ay mag-ooperate sa pamamagitan ng hotlines, text messaging, email at social media channels sa Central, Regional Division at school levels. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sumayo ang ating mga pambungad, mga almusal balita ngayong araw ng Friday. Oras po natin 6:28 na po ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Ang puta-putang Iran Balita. The Senate is under attack. Senate was never under attack. Pero para sa amin na nandito, napakaraming nangyari. I'm talking about ngayon, after those terrible events. Ang puta-putang Iran Sunata. Son, ang puta-putang Iran Impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Talaranan sa paboritong herbal ng bayan. E-Karma Health Option. Kaiba sa paboritong doktor, Dr. Glenn Soriano. At programan Early in the Morning. Alas 7 hanggang alas 8 na kabusan. Kada Sabado. Jalabat at paborito yon istasyon. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. E-Karma Health Option.
Good morning mga kapaborito, 6:30 na. Time check is brought to you by RH Super, ang shot ng tropa. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo mga kapaborito? Abay magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, AB Fernandez East, Taguban City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno mga kapaborito, magpa-advertise na! This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Jad Aguilar, Paborito. Basista, Paborito. Binmale, Paborito. Bugalyon, Paborito. Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito. mga tarap, Paborito. Jad Urbis Tondo. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Ang inyong official summer station. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Talagang summer ang saya-saya dito sa Pangasinan. Halina na mula Lingayen Beach, saya di mapantayan. Kasama barkada, buong pamilya. Summer ang saya. Oh, oh, Pangasinan, sigaw ang dugo. Init at saya, sabay-sabay nating maranasan. Radyo Pangasinan. Your fun under the sun summer station. Summer ang saya. Umangon na, samahan ang inyong mga kapaborito. Maabig yang kaposan Pangasinan. Dennis Muhares, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa number 1 pop music station. WJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Oras alas 6:32 ng umaga sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan, Maabig Yakabuasan Pangasinan. Ang inyo pong makakasama sa umagang ito. Good morning Pangasinan, Maabig Yakabuasan. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado. Macterion Lingkor at Timog Pangasinan, Dennis Muhares. At kasama din natin dyan sa may technical control, ang nag-iisang pugi sa puso ni Madam Charis, Engineer Nixon Dakal. Araw po ngayon ng Biyernes. Thanks God, it's Friday. 29 sa buwan ng Mayo 2026. Ilang araw na lang? 2 araw na lang? Paalam na si Marimo May. Saan pupunta kaya? Mapapagal ito. June. Siyempre, pag June, alam mo na yan. Oo. Kung meron kayo mga gustong iparating na mga hinaing, mga reklamo, mga suggestion, opinion, mangyari lamang po tumawag sa smart number 0939-100-9931 o kaya sa Globe number 0927-974-2784. At sa atin pong Facebook at YouTube channel, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ayan, formal ng kinasuhan itong si Senador Jingo Estrada ng Graph at saka Plunder.
Oh, kaugnay dyan sa maumnamalyang proyekto. Yung flood control. Ilang beses na itong nakasuhan, itong si Junggoy Estrada, pangatlo na yata ito. Junggoy. Ay, Junggoy! Oo, pangatlo na yata itong kaso niya eh. Pang-apat na ba? Una, yung si Napoles, na kasama niya dyan, yung staff ni dating late Senador Juan Ponce Enrile, di ba? So pang-apat na ito, itong kaso na ito. Tatlo. Tatlo, alam ko tatlo eh. Pero nalusutan niyo yung dalawa. Ditong pangatlo kaya. Hindi, meron yung meron pa. Meron pa. Oo. Umuusap pa yung kaso yung yung dati niyang mga kaso. Yung mga naabsuelto sa plunder na isa. Direct at indirect bribery. Pero meron pa siyang 11 counts ng graft. Hindi siya Sa PIDAP yun, nasa PIDAP. hindi siya natututo eh. Talagang sanay na yata sa kaso ito eh. Pero tingnan mo, may mga kaso noon. Pero nandyan pa rin siya, di ba? Nagsisession. Dahil wala pang yung final and executory. Hindi pa siya kasi yung nahatulan eh. Kung nahatulan na yan. Pero itong bago, narapol na. Meron pero meron mga division na. Nahahawak. Ayan. At sinasabi niya na itong pinag-uusapan natin yung bago, yung platform. Yung bago. Sinasabi niya na wala daw siya natanggap ng anumang subpuna, kaya hindi makasagot doon sa yung mga ganyang ikinakaso kasi madali na lang namang itanggihan. Oo nga eh. Pero patunayan. Kaya sabi niya yung mga abogado ko na ang dyan sasagot, sabi niya. Tingnan natin kung may mga probable cause doon sa sinampang kaso laban sa kanya na dapat niyang panagutan. Pinag-usapan natin yung flood control issue. May functional control daw din itong si dating House Speaker Martin Romualdez sa House Committee on Appropriation tungkol sa flood control budget. May functional control daw. Ayon kay Assistant Ombudsman Jose Dominic Mico Calabano, the fourth. The fourth. Na maaaring may functional control. Maaari. Na maaaring may functional control si dating speaker. Okay. Sinasabi ni Calabano bilang leader ng Kamara de Representante, maaaring hawak ni Romualdez ang committee na ito. Sa ilalim ng prinsipyo ng command o kaya yung tinatawag na command responsibility kaugnay sa umano'y manumalyang mga flood control project. Ngunit mariing itinatanggi ni Romualdez na siya ang utak sa pag-iskandalo ng pondo. Git nito wala siya sa Bicameral Conference Committee na nagpapasya sa mga pagbabago sa pondo. Wala siya sa Bicameral Conference Committee. Kaya itinuturo si dating appropriation panel chair Saldi Ko at si Senador Chis Escudero. Dahil siya ang nag-aatas at nagtatalaga ng mga tao sa nasabing makapangyarihang komite. May mga otoridad si Romualdez na magmani obra. Yung kumbaga mamaliwa si Katuray man kakamada. Correct. Ang payag na yan ni Romualdez ay tugon sa sa pagtanggi nito na siya ang mastermind sa issue ng corruption sa flood control project. Maring itinanggi ni dating speaker na tumatanggap siya o tumanggap o nakinabang sa umunoy katiwalian sa paggamit ng pondong inilaan sa mga flood control project. Pagkanayan niya, posibleng may pagkakasangkot si Romualdez sa kasong plunder
graft at saka yung direct and indirect bribery at money laundering kaugnay sa umano'y ghost project at kickback. Kaya naglabas ang Sandigan Bayan ng precautionary hold departure order laban kay Romualdez upang hindi makalabas ng bansa. So, ang pagkakalam ko hiniling ng ombudsman sa Court of Appeals na i-freeze ang 25 sa kanyang mga bank account at iba pang mga ari-arian. Ang depensa ni Romualdez, hindi raw siya ang mastermind. At hindi trabaho ng legislatura o kongreso ang magpatupad, mag-procure o mag-inspection ng mga proyektong pang-infrastructure. Parang may bunga yung kanyang sinasabi. Sinong tinutumbok niya kaya diyan? Ang ibig sabihin, ano siya? Alangan na may ginagawa si Saldico, hindi niya alam. Kaya nga Wala siyang kaalam-alam. Siya yung leader ng legislatura dyan sa mababang kapulungan. Naturing ang speaker, hindi niya daw alam. Ibig sabihin ni Congressman Romualdez, ginawa siyang scapegoat, ganun ba? O kaya panakipbutas? Mukhang mabagal ang pag-usad ng kaso ni dating Speaker Romualdez. Ayon sa ako naman, Office of the Ombudsman, inihahanda na ang mabigat na kaso laban kay dating House Speaker Martin Romualdez bilang umano'y mastermind sa multi-billion piso na anomalya sa flood control project at inaasahan na ihahain ang mga formal na complaint sa anti-graft court. Ang sinasabi ng ombudsman, si dating Speaker Romualdez ang mastermind sa flood control anomaly. Sana ay matagal nang naihain ang kaso kung siya ang mastermind. Hindi matagal lang na sanang dinig yan. Hindi lang yan. Ang Office of the Ombudsman ang nagsasabi na mastermind pero tinuturo rin ng mga kontratista na si Romualdez ang utak sa likod ng katiwalaan at malaking porsyento ng kickback na nagkakalaga ng bilyong-bilyong piso mula sa flood control project. Di ba binanggit ni Senador Marcoleta sa kanyang privilege speech na si Romualdez ang nagkonsente sa sistema na nagbibigay daan sa korupsyon sa ilalim ng kanyang pamumuno sa mababang kapulungan. May mga paratang ang ilang kontratista na humihingi daw ng 10% hanggang 25% kapalit ang kontrata sa infrastruktura kabilang ang mga ghost project. Depensa ni Romualdez, ang Kongreso ay walang kapangyarihan na maglabas ng pondo o pag-implement sa mga proyekto. Ang ehekutibo at DPWH daw ang dapat sisihin. Teka, paano yung mga salitang proponent? Kaya nga Jed Pangasinan, kinalawit. Wala na yun. Erase na yun. Erase na kasi iniris ng flood control anomaly. Pati yung mga pangalan ng mga politiko. Na-erase na rin doon sa mga project. Yung nandun sa mga flood control. Diba dito sa Pangasinan may ganyan pina-erase na lang. Delete. So, yun, wala nang aamin dyan kung sino yung mga proponent. At hindi nila amin na sila ay proponent dyan. So, ngayon, ang parang tinutumbok ni dating Speaker Romualdez ay sabi niya, ehekutibo. Sino ba yung ehekutibo? Presidente? Executive, di ba? Parang doon ang tumbok ni Speaker, dating Speaker Romualdez DPWH dahil sila yung implementing agency. Nandyan na yung implementing agency. Ano ba yung isa? Yung District Engineer Alcantara? Di ba? Nasa pa siya? Nasa protective custody. Diba?
Siya ay protektado. protektado. Na dahil siya daw ay witness. Oo. So, Aba. isinalalim sa Ayos, Witness Protection Program. Mhm. Oo, ayos naman ayos, may BFP. Hindi na isinama. Oo. Itong si dating Yusek Oo. Bernardo. Oo. Itong si Alcantara. Oo. Dahil sila daw Ay, ay nasa ilalim ng Witness Protection Program. samantalang ang lalaki yung kailang kickback. Di ba? Oo. So, ngayon, So, gano'n na lang, no? gano'n na lang. Gawa ka ng magnakaw ka sa gobyerno, ikaw yung witness. tapos ikaw ang maging witness para wala kang kasalanan. Ayos Ayos. Aha. So yun ang kwan dyan. Yun ang sinasabi ni dating Speaker Romualdez na tila yato'y naghuhugas ng kanyang kamay. Pero kahit na maghugas ka ng kamay, kung yung nilagay sa kamay mo talagang madikit na bilyon na piso, siyempre hindi mo yan masyadong malilinisan, di ba? Patunayan mo. Magturuan na lang sila para matapos na. Magsisihan na lang. Hanggang doon lang. Dapat ito ang inuuna nila, yung bilyon-bilyon dito sa Pilipinas. Busy kayo kay Bato Kaya nga. Busy kayo kay Bato. Si Bato may kaso na. Sa ICC may warrant na. O di, ganun din sana. Hayaan nyo na usigin ng korte. Yun. Well, itong flood control hanggang ngayon nga pa rin ng taong bayan. Kaya nga nag-aantay pa rin ng taong bayan, mga taxpayers, kung ano po yung kahinatnan nitong issue tungkol sa flood control anomaly, kung sino-sino yung mga talagang mapatunayang nagkasala sa naturang kanayan, anomalya na yan. Well, nasa kamay na ng Office of the Ombudsman. Kaya rin kaya mantanggo kad bukor. Kaya nga Dapat tanggo ulit partner to. Si Kaywat, sabay-sabay iran simayaw. Na maliwak yan. Pipigaray ituturo. Pero lahat ng daliri ng kasi ng mga nasa DPWH iisa yung tinuturo itong si dating Speaker Romualdez. Na maringi tinatanggi naman nitong si Romualdez yung mga paratang na yan. Sinasabi niya na wala siyang kasalanan. Siya ay wala siyang alam doon sa mga budget na yan. Speaker of the House ka, ikaw yung hindi mo alam. Well, nasa kamay na ng Ombudsman, kailangan na ipairal ang rule of law na hindi po rule of man. Alas 6:48 ng umaga. Dumako tayo sa ilang pang mga issue, kapaborito Errol. Teka, may singit ko lang. Maraming nagbabash dito kay Ruben Padilla. Hindi, si Subiri. Lalo na yung mga Subiri. Mig Subiri, Senador Mig Subiri. Senador Mig Subiri. Lalo na sa mga taga Mindanao. Grabe, kasi diba, imbis na sumama siya sa majority block, at nandun yung mga taga Mindanao na sumusuporta sa Mindanao din. Siyempre, ayan nagagawa natin, kampihan, tama ba? Kampihan. Kumampi nga daw itong si Subiri sa mga taga Norte. Sa minority. Minority. Hindi, kasi ito naman ganito yan si Mig Subiri ay dati na rin yan kasama nila dating Senate President Tito Soto, di ba? Ang pinag-uusapan ngayon yung ito nga, yung pagpunta niya sa minority na ang iba ang ipinaglalaban. Iba daw ang boss. Pero itong mga nasa majority block
alam nilang Ang boss nila si Sara. Duterte. Yan, Oh, di ba? Duterte. Oh. O bakit daw hindi man pinaglaban nila itong si Subiri sa Mindanao, lalo na sa Bukidnon. Oh. Ngayon, yung mga taga dyan ay binabas siya at umuwi nga daw itong si Subiri doon sa Bukidnon. Bukidnon, umiiyak. Alam mo kasi, Nasasaktan daw siya sa pagbabash. dyan sa Bukidnon, Solid Duterte ang mga yan. alam mo dyan sa Bukidnon kasi, sa particular dyan sa may San Fernando Bukidnon, napuntahan ko yan noon eh. Hati ang kwan dyan, ang mga politician dyan. May Baluarte, itong si Subiri, may Baluarte rin yung mga igama dyan. Pero ang ngayon, pinupuntuhan dito, solid Duterte ang mga yan. Binoto rin si Mig Subiri dahil magkakasama sila noon. Ngayon, si Subiri Lante, agakilad Duterte Group, katote mamapas nung Iraqi naturingan na taga dito ka pa naman, Konda. Sa bagay, may kanya-kanya naman siguro na opinion, kaya itong si Subiri, napunta sa minority. Siguro meron siyang yung dahilan. Ano kaya ang dahilan niya? Tanong mo. Bakit napunta sa minority itong si Senador Subiri? Tingnan natin kung ano ang dahilan niya, pero ayun nga, kung may sino ba yung pinagkautangan ng loob nitong si Senador Subiri, di ba mga botante? Lalo na sa Mindanao. Di ba? Ayan, tingnan natin kung bakit pinili niya na magiging minority instead na majority. Pero nung butuhan, nag-abstain. Hindi nga, nag-abstain, pero bandang huli, minority. Sila ni Kwan yan, ni JB, di ba? Kaya nga nagalit nga yung mga taga Mindanao. Sila ni JB, nag-abstain yan pero nung bumalik sila, binalikan yung minority. So, tingnan natin kung ano po ang maging kasagutan itong si Senador Subiri dyan sa mga bumabatikos sa kanya tungkol dyan sa pagsanib niya sa minority black na kinabibilangan nila dating Senate President Vicente Tito Soto III. Good morning kay Maria Fe Nipas. Kumusta na si yung mister mo, si Efren? Ayan, magandang umaga. Ganon din si Rinaldo Bungar. Good morning sa inyo. At siyempre good morning din sa lahat ng mga nakikinig at nanonood sa ating FB Live. Nakakalungkot naman yung nangyari dyan sa may Poblacion East sa Carasiao, na kung saan yung barangay Kagawad ay pinagbabaril. Kami nga rin man niya Kagawad. Hindi ko na ako yung pangalan niya pinagbabaril sa loob ng barangay hall. Habang siya ay naka-duty bandang alas 11, pasado alas 11 ng gabi, nung nakarang gabi. At pinasok siya, no? Pinasok. Unang putok, nag-malfunction yung baril ng suspect. Ngayon, tumakbo itong si Kagawad papunta doon sa kusina. Hinabol pa. Hinabol pa rin. At tapos doon, pinagbabaril na. Nagtamo ng ilang tama ng bala sa kanyang katawan, particular doon sa ulo niya, sanin ng kanyang kamatayan. Itong si yung Kagawad kasi, ang alam ni Kapitana dyan, wala naman siyang alam na yung may atraso, dahil hindi naman nagsasabi itong si Kagawad daw yung mga problema niya Pero ayon doon sa interview may kahinalang nabisaba itong si Kapitana na halos hindi na nagjo-duty
Diyan sa Barangay Hall. Oh. So siguro on that time meron siyang problema na hindi niya nasasabi sa kanyang mga pamilya. Oh. So ayun Pero naman. ang sabi naman daw ng pamilya, wala naman daw silang alam Correct. Oo. o kilala na kaaway. Kaaway. Oh, kasi tahimik daw ito si Kagawad Oh. At kung tahimik, tinatago niya yung kanyang mga problema sa kanyang mga kaanak o kapamilya. Oo. Kaya kasalukuyan pa rin na iniimbestigahan ng authorities yung pangyayari upang matumbok kung sino yung mga salarin. Oo. Dalawa sila actually pero isa lang yung bumaril. O nung Yung isa siguro lookout tsaka getaway. getaway. Asa yung nagmamaneho ng motor na puti. Oo. So, tignan mo yung pangyayari. Barangay Hall pa naman. Oo. Meron namang CCTV dyan. Siguro matitris nila, makikita nila kung sino yung mga salarin. Oo. Kaya't kung may problema kayo, sabihin ninyo sa inyong mga kaanak para madaling matumbok kung ano ang motibo. Kung sakasakali gaya yan, hindi alam kung ano motibo ang pagpaslang. Nandiyan naman ng PNP. Oo. Para alamin. So paubayan natin sa PNP, lalo na doon sa scene of crime operatives na sila po yung umakto para imbestigahan yung naturang pangyayari. O yung naman, natagpo ang patay. Lalaki, taga Barangay Humbo na yun. Sa may... yung sa ilalim ng tulay. May ilalim ng tulay, oo. Taga Kalasyaw din yan. Anong cause ng magkamatay? Yan na... Wala pa. Try natin ang Oo. ang press release ng PNP Oo. Kalasyaw. Baka... Dalawang insidente ang aabangan natin. Yung natagpuan na lalaking patay, may foul play kaya yan o nalunod kaya? PNP lang ang PNP lang ang sagot niyan. yan. Antayin natin ang investigasyon ng Philippine National Police Kalasyaw, Pangasinan. Sa aming pagbabalik, talakayin natin na itong paghahanda sa nalapit na pasukan dahil siyempre ang LGU Kalasyaw kasama ang mga department heads iba't ibang mga departamento nagkaroon sila ng pakikipagtulungan sa Department of Education. May kanya-kanyang yung Adapt School school program. Yan po ay tatalakayin namin makalipas lang po ng ilang palala. Ang puta-putang Iran balita. The Senate is under attack. Senate was never under attack. Pero para sa amin na nandito, napakaraming nangyari. I'm talking about ngayon, after those terrible events. Ang puta-putang Iran sunata. Dami yung Son ang puta-putang Iran impormasyon. Aya sa number 1 pop music station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. paborito. Parad aliguas, tan arangkaday Kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing,
or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Mga kababayan ko sa Malasiki, ang maayos at maunlad na komunidad ay nagsisimula sa ating lahat. Makilahok sa mga programa ng ating lokal na pamahalaan, kalinisan, kalusugan, at kaayusan. Mag-segregate ng basura, sumunod sa batas trapiko, at suportahan ang mga proyekto ng barangays. Tandaan, ang pagbabago ay nagsisimula sa simpleng disiplina at pakikiisa. Sama-sama tayo para sa mas ligtas, malinis at maunlad na bayan ng Malasiki. Ang LGU at mamamayan magkaisa para sa kinabukasan. Ako po ang inyong lingkod, Mayor Alfe Soriano ng Bayan ng Malasiki. Mga kapaboritong tagupenyo, may bagong saya at pagkakataon ka na naman para manalo. Ipinakikilala ang bagong Authorized Agent Corporation ng STL sa Dagupan, ang Golden Key Play Corporation. Mas pinaantig, mas exciting, at mas malapit sa inyo. Araw-araw, may tsansa kang mag-uwi ng papremyo. Legal, ligtas at suportado ng PCSO. Suportahan ang legal na laro, iwasan ang illegal. Dahil dito, panalo ka na, makakatulong ka pa. Ang STL Dagupan ay hatid sa inyo ng Golden Key Play Corporation at ng Philippine Charity Statistics Office. Sama-sama na naman ang tropa. RH Super nasa lamesa, patak-patak na para tuloy ang saya. RH Super na ang shot ng tropa. Drink responsibly. Kapag may RH Super sa lamesa, super ang inuman ng tropa. Bilhin na ng RH Super, ang shot ng tropa. Drink responsibly. Kaaway ng mga balasubas at mga magnanakaw sa gobyerno at bayan. Minamahal na mga naaapi at naniniwala sa katotohanan. Abangan sa June 1, 2026, alas 7 hanggang alas 8 ng umaga, dito lamang sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Abangan! Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog, Paborito. Bunuan Bukid, Paborito. Bunuan Gese, Paborito. Kalmay, Paborito. Karae, Paborito. Tanjad Karanglaan, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station.
WJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number 1 pop music station. Paborito. Bumangon na, samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan ka po sa Pangasinan. Dennis Muhares, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan na Pangasinan. Dito lamang sa number 1 pop music station. WJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Oras alas 7:05 ng umaga. Sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan, Maabig Kabwasan Pangasinan. Ang inyo pong nakakasama sa umagang ito, Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado. Macterion Lingkora, Timog Pangasinan, Dennis Muhares. At kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Nixon Dakal. Sa aking gawing kanan, ang masipag, makulikuli. Kan masakbay, umbabangon. Kulit-kulitan ng puti-puti. Si Major Joey Baby. Batang-bata yan. Nagtatatakan. Hindi ko yan, tumatanda. Tumanda ng kalabaw, pero si Joey Baby hindi tumatanda. Oy, sa Lunes, mag-start kami sa program alas 6 ng umaga at magtatapos ng alas 7 ng umaga. 6 to 7. 6 to 7, isang Ang oras. susunod po sa amin, 7 to 8 is si Ka Orly. Aha. Only In the morning. in the morning sa Kabusol, Nasaray, Matatakaw at Gobyerno, Inarobalot, Nasaray, Nalalamos. May kabusol na sari balasubas, kwanto. Matatakaw Gobyerno. Ang matatakaw at gobyerno. Ayan. Sige. Paano to eh, nang painawala ba na sa kibulan? Aha. Ha? Kasi ang tadararamay ikin, nararamay, nararamay mang kabusulod si Kato, nga pula, malika lara. Manaya, awat ang lamot. Para na niya, Lunes. Parting lamat iray layarag, nasara may matatakaw Pirolis Binos opisyalis at gobyerno. Sige, alas 7 ng umaga. Oy, good morning kay Marivic Rivera Balason. Aha. Ni, walay ikin, walay man trending di tanad kinay. Yad. Jad mangaldan. Ano yan? Amay sakay ko nun, elected official, makulikulin kin. Makulikulin man post na arrival balita, aray nagagaw-gawa, iraramay ang gano agtulabaloy at iposto. Outside jurisdiction. Okay la ba man? Okay. Kanatang balat, nang nambugbog may hermano to, nasa kaya 17 anyos, akin agto ko no yung balita. Aba. Dapat to be fair, kung naman, itong brother ko, nambugbog. Para sa ganun, maganda yung, kuan naman, hindi yung trend. Ay ako nun, hermano to, karabugbog ya talaga, wala rin issue to ya talaga man nagbugbog. Oo. Ganun ba? Dapat second dalingan, oy, elected official, ni, managbalita ka Facebook, hanggang sala niya baloy, akin dyan, baloy mo lang matat, may hermano mat kinay, ag mo yung balita kung dalingan na sikat Dapat, agay mo na, patiatan na, siyempre, gano'n ito yung nagpagawa. Tumatanong neng. Ha? Siguro ito. Ako narami nagagawa di manad aromya lugar, aromya baloy, poposto, bagadan, kulang so detalye to, anong nang tusirin. Ang biyalo, kinmet, amay, San, agdang bagat siya to, aga ka-report? walay nan-reposted sa aming kwanto, ang gano
ang gano aliwa mo ilan taga-dya, mangaldan. Mandala mo ilarad siya. Oh. Siya mo batikan da, may opisina to kuno di man da kinay, paloy. Mamamali ulan sumbungan ng bayan, kanda. Oh. Paano ito mo ta agdatanggawon ang gano arom niya balita pibabali mo. Di tan lara mandala niya talaga. Sige, dapat kuwan din sana tanungin yung brother niya bakit ganyan ang kanyang pag-uugali. Good morning at kinang doktor. Doktor. Dr. Don Ramon Bautista Sr. Ayan. Doktor, siyempre, he is a Doctor of Education, Doctor of Philosophy. Ayan, Katon, pwede rin siyang tawagin na doktor. Okay. Hindi naman porque doktor, yung medical doctor na, MD. Hindi po. Oo. So, si Don Ramon Bautista, siya yung kantabay din ni Centennial Medical Center Chief. Dr. Roland O. Mejia. Yan sa nga Paano regional. ito lang may ken, Sir Ramon, may palang itawag sa si kayo kasi siyempre singatan na si Dr. Joseph Roland O. Mejia, MD. Wala rin akasuldong nid nga randay. Si Don Ramon, DM. DM. Akin DM MDM. MDM. Dito, medical kanto. Hindi, wala sakay. Wala sakay. RMD kanto. So? Ramon Medical. MDM. Ayan yung yung isa, yung sa philosophy, ay ED. ED. B. Kanto. Araraman wala. Basta makapalingumat pero yan yung title niya. Title, okay. Philosophy tan education. Itong doktor. Doktor. Ingat po sa pagmamaneho kung kayo po ay nasa sasakyan. Hoy, humihingi ng paumanhin si Congresswoman Gina Manay de Benicia. Manay Gina? Oo, sa mga estudyante dahil doon sa napakahabang pila. Napakahabang pila na mainit. Mainit, oo. Siyempre, yung mga estudyante, kailangan nilang yung makakuha ng tulong mula sa Office of the Congressman ng 4th District para sa kailang pantustos sa pambili ng pangangailangan. Actually, malaking bagay naman talaga yung makakuha ng ganyan. Correct. Yung mga talabalante, siyempre, siyempre, maraming kasi estudyante. Kaya humihingi ng paumanhin si Congresswoman Manay Gina de Benicia. Sa mga estudyante na pumila kahapon. Kahapon ba yun, ba? Kahapon, oo. Dahil mahaba yung pila talaga. Siyempre gusto nila na makakuha rin ng tulong financial mula sa Office of the Congressman. Nabanggit na natin yung mga scholar ngayon bilang paghahanda sa nalapit na pasukan, abalang-abala ang local government unit ng Kalasyaw kasama ang mga barangay official, magulang, mga guro sa pagtutulungan sa tinatawag na Brigada Eskwela. Ang Brigada Eskwela ay upang ihanda at linisin ang mga silid-aralan. Ito ay taunang programa ng DepEd bago magbukas ang klase sa June 8, 2026 sa mga pampublikong paaralan. Inatasan ni Mayor Patrick Agustin Karamat na bumuo ng grupo sa bawat departamento para sa Adapt a School program. Ang Adapt a School program ng LGU Kalasyaw sa ilalim ng Brigada Eskwela ay isang hakbang ng lokal na pamahalaan na nag-uugnay sa pampublikong paaralan ang mga pribadong individual o organisasyon at empleyado ay
Yun nga, makipagtulungan. Layunin itong may handa ang mga silid-aralan at pasilidad para sa ligtas, maayos at siyempre sa pagbubukas ng klase sa Hunyo 8. Kasama sa programa ng Adapt School Program ang paglilinis, yung pagpipintura, pagsasaayos, ng yung mga pwede pang ayusin ng mga tulad ng sirang upuan. Yan, yung mga dingding at iba pang pasilidad ng paaralan. Kabilang ang pamahagi rin ng school supply siguro at iba pang mga kagamitan sa pagtuturo. Sa ganitong mga activities na inilunsad ni Mayor Patrick Agustin Karamat, pinapalakas ito ang ugnayan ng komunidad, mga guro, magulang at mga ibang pribadong sektor at mga non-government organization. Isa sa mga pangunahing layunin ng Brigada Eskwela ay ang pagtiyak ng mga silid-aralan maayos, malinis, ligtas bago magbubukas ang klase upang matiyak na ang mga pasilidad ay kumpleto at nasa mabuting kalagayan at nasa pamamagitan ng bayanihan. Nagpapakita ng bawat miyembro ng komunidad ang kanilang malasakit sa edukasyon. Ayun, ito yung kahalagahan ng pagtutulungan para sa kabubuti ng mga kabataan at ng buong paaralan. Dahil sa voluntaryong tulong ng mga guro, magulang, mga estudyante, LGU Kalasya, o pang mga taga-suporta, nakakatipid ang gobyerno sa gastusin. So, napakaganda itong programang ito na ito ay sa ilalim ng DepEd, itong Brigada Eskwela. Pinatibay ng Brigada Eskwela ang ugnayan sa pagitan ng paaralan at komunidad. Sa pagtutulungan, mas napapanatiling maayos sa mga pasilidad at mas napapailalim ang suporta ng bawat isa sa edukasyon. Ang lokal na gobyerno ng Kalasyaw ay nakiisa para suportahan ang mga pampublikong paaralan sa bayan ng Kalasyaw, Pangasinan. Sa pamamagitan ng pagbibigay ng karagdagang manpower, construction materials at kagamitan ng panlinis. At siyempre kahit papano ay gumaang ang trabaho ng mga guro at ng mga magulang. Ito ay bilang manifestation ng lokal na pamahalaan bilang malasakit sa kinabukasan ng mga kabataan. Nagiging tulay ang Brigada Eskwela upang tulungan ang ating mga pampublikong paaralan na maging ligtas, maayos at komportable para sa mga mag-aaral. Ang simpleng pag-aayos ng sirang upuan ay malaking hakbang upang masimulan ng mga bata ang kailang pag-aaral ng may sigla at kumpiyansa. Kaya nga iba ang magmahal. Itong si Mayor Patrick Agustin Karamat, lalo na sa edukasyon. Kaya taon-taon sinusuporta nito ang programa ng DepEd, lalo na yung Brigada Eskwela. Ang tagumpay ng Brigada Eskwela ay tagumpay ng buong pamayanan, kaya nandyan ang yung pagkakaisa at pagtutulungan sa bayan ng Kalasyaw, Pangasinan. Sa pamamagitan ng sama-samang pagkilos, sinisiguro ng LGU Kalasyaw na ang bawat mag-aaral ay makapasok at handang humubog sa kanila bilang mga susunod din na leader, at siyempre ang kabataan ay ang pag-asa ng bayan. At formal ng inulunsad ng Department of Education ang kailang nationwide o plan balik eskwela program kaugnay ng nalapit na pagbubukas ng school year 2026-2027 na ito ay mag-umpisa sa Hunyo 8, 2026. Ang enrollment ay June 1 hanggang 11. Layunin nitong pabilisin ang enrollment, tugunan ang public concerns at maging maayos ang pagpapaganda sa mga paaralan. Ayon kay DepEd Secretary Sani Angara, nasa 16 na ahensya ng pamahalaan at utility partners ang makikilahok sa preparasyon para sa pagbubukas ng klase. Ito, nandyan nga, nabanggit natin kanina, DILG, PNP, DOH, DTI. Yan, meron ding magpapatupad ng safety, health at traffic,
sa management measures sa mga paaralan. Tutulong din ang DICT at NTC sa pagpapalakas ng communication at connectivity service. Itong nabanggit natin, yun yung sa national. National yan. Mamaya dito sa lokal, Hanapin nila. Hanapin niyo yung MMDA. Hindi. Kaya walang MMDA dito. Hanapin niyo yung DICT, ha? Hindi, kidding aside, itong mga nabanggit, ito yung mga kinabibilangan sa may Metro Manila. Pero dito rin sa lokal, meron ding mga may POSO, may PNP, may kasama pati BFP. Yung disaster, di ba? Yung sa disaster, nandiyan yung MDR. MDR nga, Kaya hindi maiwasan ang pag-aaral ng mga magulang at mga mag-aaral. Nandyan ang Upland Balik Eskwela, Public Assistant Command Center. Meron na silang mga hotlines na pwedeng kontakin. Pwedeng i-text o yan. Sana bilang paghahanda para sa Upland Balik Eskwela ay bigyan prioridad ng yung mga leader o tulad ni Pangulong Marcos. Ang pangangailangan ng bawat silid-aralan para maitaas ang kalidad ng edukasyon ng bawat kabataang Pilipino. Dapat bago mag-umpisa ang klase, inumpisa na ang pagpapatayo ng mga bagong gusali, ng pampublikong paaralan, upang mas komportable ang bawat mag-aaral na hindi nagsisiksikan na parang sardinas sa loob ng paaralan. Diba? Yun sana. Malaki yung budget. Magkano yung budget ng DepEd? Mahigit 1 trillion. 1 trillion. Hindi, So, kasama na dyan yung 25,000. nga magkano ba yung, ilan ba yung target na gagawin na 25,000 sa buong Pilipinas. Sana maumpisan na yan para sa ganun hindi nagsisiksikan ng ating mga estudyante sa silid-aralan. Good morning kay Susana Bungar Bustamante, kay Lolo Orpilia, kay Mar Pascua. Good morning sa inyo. Si Lisa Sim, magandang umaga. Rebecca Himenya Tamayo at Esther Ramos ng Barangay Mangkok. Merlita Abilia ng Dasul, magandang umaga. Elmer Soriano, dyan sa Kalasyaw. Sylvia Romero at Mads Idjo. Mayra Meriti Lapid, magandang umaga, at Michael Mariado Sugano. Good morning kay soon to be Kapitan Dennis Ferrer dyan sa may Lasip Castle. Okay. Dennis. Sa Father's Day, June 20, merong lakad takbo para sa kalusugan na inisyatibo po naman nitong si Dennis Ferrer. Parang panran. Para sa mga kalalakihan. Pero siyempre, merong mga gustong sumali, okay lang din. Okay. So, sa June 20 yan, Father's Day. Ayan, magandang umaga sa inyo dyan. At siyempre, magandang umaga kay Kapitan Saldi Bauson ng Barangay Macabito, Kalasyaw, Pangasinan. At ganoon din si Kagawad Junjun Gabrielio. Si Kagawad Domiador Episcopi. Si Kagawad Junjun, antoy kulinan Kapitan Untanmot. Kano aliwan duty of the day? Woman. Siyempre, elected official, siyempre, nakaukulan tumati ken may panserbian iray kabarangayan to. Good morning kay si Paing Palos ng Barangay Kalawagan, Lawak, Pangasinan. Maki Mapalakapag Suriano. Yung tinatanong mo sa Lunes nandito na. Teto Petontoy early in the morning. Mapapakinggan mo na dito. Si Magina Corda, magandang umaga. Clifford Abilia, Wilma Salas, Cancino Albarida, si Naida Zamora Gilbert, si Jeffrey Castillo, Nancy Balisca, Mari Filao,
Alferez Leticia Relin Rivera. Magandang umaga. At si Rosa Mercado. Magandang umaga din kay Mayor Carl Christian Biga ng Mapandan, Pangasinan. O si Sir Darwin. Si Sir Jeffrero at saka si Sir Felix, si Dr. Dr. Felix Domicilio. Diyan sa may Sangkunang Bayan ng Mapandan. Magandang umaga sa inyong lahat dyan. Ganon din dyan sa may Mangaldan, si Councilor Generos Fertis Flores. Magandang umaga. At si Vice Mayor Johnny Cabrera. Attorney Johnny Cabrera. Magandang umaga. Pwede pa tayong mag-exercise. Engineer, take it away. Magandang umaga kay Mayor Patrick Agustin Karamat ng Kalasyaw. Si Councilor Kyle Gaspar, good morning. Councilor Elias Villanueva. Councilor Manny Datwin at si Engineer Ben Datwin, good morning po. Councilor Jose Lorisco. Si Councilor Mike Sison. Councilor Habardani Messina at SK Federation President Ayay Messina. Diyan sa may RM Paran Autocare. RM Paran Autocare Center. Si Sir Reggie Paran at saka sa kanyang may bahay si Ma'am Laxmi. Ayan. Former Councilor Gerald Apicial. Serbisyong espesyal. Bakit medyo mina. Special. Yan halakasan mo. Special. Ayan. Mahina. Ganoon din si dyan sa may Mayor's Office, si Sir Carlo at Madam Mami, magandang umaga. Si Sir Bayan, magandang umaga. At Arturo Eustaquio dyan sa may Sports Complex. Si nabati mo na si Sergeant Esteves. At si Madam Jubet Apiado Esteves, magandang umaga. Si Engineer Art Gaspar. Ganon din si Harold Gangat at Dado Pidlawan. Liga Presidente Jose Pares, magandang umaga. Si former Liga President Carlito Dion. Si Liga President na San Carlos Si Buyet Magat. Good morning. Magandang umaga. Si Liga President na Mapandan. Si Alex Mat. Alex Aquino. Ayan, Huwag na. Huwag na. Sige. Sa mga nakikinig at nanonood sa ating FB Live, magandang umaga sa inyong lahat at kayo po ay lubos na nagpapasalamat sa walang sawang pagsubaybay. Mga nakikinig sa kanilang mga transistor radio, magandang umaga. Magmula po Lunes, alas 7 hanggang alas 6 hanggang alas 7 na po kami. At siyempre, alas 7 hanggang alas 8 si Ka-Ole in the morning. Sa Kabusol na Saray Balasubas, Matatako Gobyerno. Yung aking mother, Watanad Marikina. Ayan. Good morning sa inyong lahat dyan sa bahay. Sila ay nanonood sa atin. Ay magandang umaga po sa inyo. Ayan nyo at Mother Earth. Ayan nyo at maraming kwan dito yung Bunismos. Si Sir Ben. Abinga Bobilla. Good morning. Si Brenda de Guzman. Ayan. Si Madam Zenaida Zamora Gilbert. Ayan. Magandang umaga. Si Madam Emma Alipio. Yan. Yung mga kausap ko kahapon hindi ko nakuha yung mga pangalan nila Kausapin mo ulit. Kausapin ko ulit. Good morning sa inyo. Sabi nila, nakikinig kami araw-araw, sir. Kahit mga biyahe kami.
nakalimutan ko yung mga pangalan ninyo. Pasensya na kayo. Sige. Wala na po tayo sapat na oras sa ating palatuntunan. Good, yan, nakabati ko na. Good naman. Good. Kala. Very good. Good latan. Ang inyo po nga nakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Horado. Material niyo. Dennis Abalos Muhares. Kasama din natin dyan sa may technical control. Ang nag-iisang pogi sa puso ni Madam Charis. Engineer Nixon Dakal. Sa aking gawing kanan, ang ating station manager Joy Bebe. Ang tabayanan ng susunod na programa ni kapaborito RJ Jimenez sa programang Likna ay Baloy. Dito lamang sa DWG 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tantaway na luyag na Pangasinan. Maabig ya kabwasan Pangasinan. Maabig ya kabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Muhares dan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat, DW